What's up mga ka-idol? Welcome sa aking vlog mga ka-idol. Kung bago pa lang kayo sa aking vlog mga ka-idol, sa aking channel, huwag kayong kalimutan mag-like and subscribe mga ka-idol. Click the notification bell para updated kayo sa aking video. Ngayon mga ka-idol, mag-ano ako mga ka-idol, maghiwa ako ng sili mga ka-idol para ibinta ko bukas mga ka-idol. Kasi mga ka-idol, ito mga ka-idol, ito ang natapos ko mga ka-idol. Ito ang natapos ko. Kaya ito ang nabuhay ko mga ka-idol. Aking tong hiwa-hiwain mga ka-idol. Ano to? Videoin to mga ka-idol ng kunti mga ka-idol. Itong sili na to mga ka-idol. Ito mga ka-idol oh. Ito ang natapos ko mga ka-idol na ano mga ka-idol, natapos ko ito mga ka-idol. At mayroon pa ito mga ka-idol oh. Okay mga ka-idol, shout out ko pala ni Bayaw Jeponi, Jepoy, ug si Rappi Online mga ka-idol, akong idol pod, ug si Pastor Fall Adlawon, miga shout out. Okay mga ka-idol oh. Ganito lang mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Buwain tong sili mga ka-idol. Tapos ilagay nito dito mga ka-idol. Yan mga ka-idol. Tapos mga ka-idol, pag matapos ko na ito mga ka-idol, kumana ito mga ka-idol, pabalhin naman ako. Lilipat naman ako sa aking next work mga ka-idol, ang pagkagod-kagod ng lubi niyog mga ka-idol. Mga ka-idol oh. Bukas mga ka-idol, ibinta ko mga ka-idol ang halang-halang for sale mga ka-idol. Mga ka-idol, mga ka-idol, iwain ko mga ka-idol. Okay mga ka-idol, mega shout out ni GC Cadorniga. Shout out ni GC Cadorniga mga ka-idol. Og si Greg Lagisma mga ka-idol. Og si Idol Pabilia. Miga may shout out. Og si Yumer Kaipang, miga shout out. Og si Ayan Hamelo. Shout out ko abay. Musta na bay sa Manila bay? Obsi. No. Sapay nakalimtan. Shout out ko ni Jojo diha. Nandyan sa Bungamar. Og si Ate Jenny, miga shout out. Og si Gigi, og si Manong Hisos, miga shout out diya sa inyo. God bless to all. Og sa lahat ng sumusuporta sa YouTube channel ko, thank you very much. Mga ka-idol, busy ako mga ka-idol ngayon. Ito ang hanap buhay ko mga ka-idol. Ito mga ka-idol oh. Sarap ito mga ka-idol. Tapos may ano ko mga idol, panghalo ng pansit mga ka-idol bukas. Magpansit ako tapos magbinta ako ng maanghang na manok mga ka-idol na nilagyan ko ng gata, ginataan mga ka-idol. Okay mga ka-idol Hello mga ka-idol, okay mga ka-idol, tapos na ako mga ka-idol, add sa sili mga ka-idol. Ito mga ka-idol, tapos na mga ka-idol. At isusunod ko na naman mga idol, isusunod ko na naman ang bawang, ahos. Ito mga ka-idol para to sa mga ka-idol, sa pansit bukas mga ka-idol. Magluto ako ng pansit para ibinta ko mga ka-idol, kasi
Yun ang hanap buhay ko mga ka-idol. Kaya ito ang trabaho ko, magbalat ng ahos. So mga ka-idol, buhay namin dito sa bukid mga ka-idol, simple lang mga ka-idol. Simple lang, ganito lang buhay sa bukid mga ka-idol. Magtanim ka lang ng mga gulay, tapos no, magbinta ka ng mga ulam. Tapos mga ka-idol, ganito mga ka-idol, ating idiin mga ka-idol para ito ay madugmok o madurog mga ka-idol. Pero bago ang lahat mga ka-idol, atin muna siyang alisan ng balat mga ka-idol. Mga ka-idol, para ito mga ka-idol, para ito mga ka-idol, ganito ang pag ano mga ka-idol, para ano mga ka-idol. Tapos ganitohin mga ka-idol, tantarin mga maliit mga ka-idol. Nasaan ba yung pagayan? So mga ka-idol, lagayan mga ka-idol sa aking bawang. Relax lang kayo mga dyan mga ka-idol. Mga ka-idol, ito mga ka-idol, para ilagay natin sa pansit mga ka-idol. Ito. Pagkatapos ito mga ka-idol, magkagud ka ko mga ka-idol ng niyog mga ka-idol. Mga ka-idol, ito yung ano ko mga ka-idol, sayote mga ka-idol. At ito yung manok mga ka-idol, para pang halang-halang bukas mga ka-idol, manghang ang binta ko mga ka-idol. Tapos yung iba ko mga idol nandun pa sa mga idol, yan ang mga secret ingredients ko mga ka-idol. Yan mga ka-idol, ito mga ka-idol, okay mga ka-idol, tapos ito mga ka-idol, simple lang buhay namin dito mga ka-idol, buhay bukid ito mga ka-idol. So mga idol, tapos na mga idol yung ahos mga idol. Tapos magkagudgud na ako ng niyog mga idol. Lo mga ka-idol, ito na yung ano ka mga idol, niyog ko mga idol. Magkurugkod ako mga idol. Ito mga idol, para ihalo ko to sa manok mga idol. Halang-halang mga idol. Ikot natin, ikot para mayroon tayong gata mga idol. Gata natin sa halang-halang mga idol.
Hello, what's up mga ka-idol? Ito na, tapos na mga ka-idol. Oh. Ito ang panggata ko bukas mga ka-idol. At ibinta ko mga ka-idol. At see you next video mga ka-idol. Huwag kalimutang mag-like and share mga ka-idol. At subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko. Ito mga ka-idol, ito ang ilagay ko sa manok mga ka-idol. Halang-halang mga ka-idol. Okay mga idol. God bless mga ka-idol. See you next video. Bye-bye.